maadyo buntag sa tanan ug maadyo udto sa tanan ug maadyo hapon do sa mga Bisaya no. So awan di ay mawat na sa maghanap buhay so awan na nami sa Dubai Marina Yacht Club. So aron aman ako sa Rogelio so awan di ay magbalon di operator midiri na ay birthday sa yati. So magbalon mi diha so aron manailang mga yati guys mga yayaman dito do. Kung tawag guys, naabot na Dubi sa ilang oras na magbiyahe. Kung di ba ang bakla ng balon-balon na diha, ang acting out diha ay mahulog pa. Wala pa kang insurance baklang to ha. So anyway guys, makuhan sila guys, laban dyan ang diha no kay as grabe ka init guys, yung S namin na mula-mula na, Charles. Spanish yun. So anyways, guys, bahalang init, laban siya kung kailangan ng pera, alam kong meta. So, alam mo lang guys, part namin dito, maliwan hour lang yan. So, ginawa namin yung balon ni Erwin na yan is 15 minutes lang. Grabe na kabilis kasi syempre, di ba? We're expert. Expert! Kapag ng S. So, anyway, laban lang siya, diba, yung naliliha. So, awan liha, mapakis ako ang abot para pagkalunis Pilipinas, abortis agad. Anyway, guys, simple na siya abot ang balolo. So, wala liha lang, pag-busy-busy guys. Ano ba, nagpamilihan ng abisin sa balon, ano lang siya guys, simple na lang siya set up. Kaya, nilipabunggahan ay, diba, naliman tayo bongga ang birthday aron. So, anyway, wala ang mga kapitan, mga seaman sa Dubai, mga abayan, o diba, ano namin dyan sa church warrant para harvaton. Aman olapran. O diba, olapran. So anyways, yun na ang light sa Dubai. So ako na lang mga siman na so, ako guys, nakalami tubig upuan. O Pepsi. Nakakita kami anak ba? Isang kawawaw ka, mapasmo ka, mauhaw ka pa. So kawawaw guys, ilaban lang siya pa anak. Wala siya ka, kuya, please allow me tubig, o diba? So, ako anak, diba? May livery pa. Pwede ka na ba iuwi? So anyway, ang bayot nasa gitna ng kalawakan, o diba? Welcome to our net char. Grabe ka init yung guys. Space reveal, oy, grabe ka init yung ginoko. As in, grabe ka init, pero what to do? Kailangan ng pera, kailangan ng kumita. Guys! At diba social kami ang mga bakla ay namin sa kuan. Dubai Marina Yacht, mga yati, o diba? Mga lakit na diha, mga harvat o hapit, ang ginoko. Mga lakit pa sa layo, ang ginoko, uara, ang shark o char. So anyway guys, this is only guys, 1 hour na part-time, abilis na part-time. O ano yung mga lalaki guys, mga harvat na diha, mga apam. Actually, ang dami mga apam dyan guys. Akalain mo yun. Sure, diba? Hindi naman siya simple na kuan guys, part-time. Wala lang halong imitan. Laban lang dyan na diha. Ay, ulit mo laban, walang i-point out, iba daw. O diba, oh? Lala, bakla, nandiyan dyan ang buha. Hoy, ang dali niya, mawulit na ta. Ay, dala, ginoo, ang bayo, abandong ginoo. So anyway, right back after anak. So ako pag pagmuni-muni sa yacht guys, man ako harvat, mawuli na mi anak guys, ako ginoo ko, mawuli na sa taanan na lower side. So anyway guys, thank you so much for watching guys, and please follow my page, Jimmer in Dubai. Thank you so much. See you in my next vlog. Bye. We are heroes tonight.